Tingnan mo na yung laki noy. Ay, wala tayong panalok. Ay, ang laki, laki. Yun! Ayun mga katoy, oh, meron na pala siya nakuha. Ay, night fish, pang sisig. Yun, oh, pang sisig. Ay, woohoo! Welcome to my YouTube channel mga katoy. Panibagong fishing adventures tayo. Makakasama din ulit si Bata TV Vlog at saka si Kabiwas TV. Good morning, good morning, good morning! Kachoy! Yan, oh, si Kabiwas TV. Oh, nakasit up na talaga, oh. Yan, si Bata TV Vlog. Yeah. Bata TV Vlog mga tayo, tsaka si Kabiwas TV. Doon. Bali, hinahanap po na namin yung kawan na tinatawag ni Friends Pabarlan. So, pag nagkibitan dito mga tayo, napunta na rin sila dito. Tapos, pagka nagkibitan doon, punta tayo. Yun, shoutout muna tayo mga tayo. Shoutout kay Parapadagat TV. Shoutout Kachoy. Sana maganda yung kibitan dito mga tayo. Para ma-experience naman ni kabayan yung magandang bakbakan dito ba. So sana pumunta si Prince Pabarlan mga tayo kasi gusto niya rin mamit to si kabayan. Ayan mga tayo, ando na, dumating na si Prince Pabarlan mga tayo. Nakita mo rin yung anak mo. Happy New Year kuya. Madali kagad si Kabiwas TV madul mga tayo. Ay so pakiramdaman mo natin dito mga tayo kasi ano pa, saglit lang naman tayo, kakasitap lang natin. Baka dito rin makibit din. Ano, kuya? Kita ka kuya. Lumaki na views mo, kuya. Ha? Lumaki na. Kampa rin. Congrats, congrats. Dire-diretso na sana. Dire-diretso na lang. Pa-support naman mga tayo. Malapakasipag na anglers to. So, Good morning po. ayan. Asal na pa natin. Radyoy Fishing Adventure. Kabiwas TV. Bata to. Bata TV Vlog. Good morning po. Happy New Year. Bali, natagalan siya mga tayo kasi nag-alaga pa daw siya ng pamangkin. Ay, yung apo niya pa. Ray Mamangon, shoutout Kachoy. Grabe sabit kuya, no? Masabit. Sabit? Oo, masabit. Ao na tingga. Ayan, si kabayan. Pero, Nelson Navia Jr. Shoutout si Kachoy. Master Kachoy, Prince Pabarlan mga tayo. Thank you kuya. Gandang floater oh. Hindi ko pala yung pulang pag Payong lang mga tayo. Gagayahin ko nga rin ito. Sa akin kasi mga tayo, hindi ako nagana ng mga yung mga gandang floater kasi sabit ng sabit katulad to. Nakailang putol na ako. Siguro na ako. Nakatatlong putol na kagad sabit. So ang ganda mga tayo oh. Ang ganda oh. Payong lang ito mga tayo oh. Okay, thank you kuya. Kuya, ito rin kuya oh. Ito na din ka no? Sima? Ah? Hindi ko na pamigay nung nung Pasko. Thank you, Kachoy. Hindi ko na pamigay nung Pasko kasi busy sa adventures, wala naman napunta na maganda. Yung spot natin mga to yan oh. Hindi ata fishing banding to mga sabi. Galit-galit mo na mga to, ang layo ng agwat namin. Andun si Kachoy Bata TV mo to sa kabila. Si Kuya Friends Pabarlan. Si Kabiwas andun sa dulo. Lumipat na si si Kachoy Bata TV. Bayabas Anglers. Shoutout Kung sana Kachoy. magparamdam naman kayong mga kawan para magbati-bati na kami. Bali, hanap kasi namin mga tayo anong bibit kung saan banda rito. O kung sino yung magkaroon ng unleashed strike, doon tayo. Kuyog-kuyog tayo. So, ganun kasi mga tayo dito sa talaga sa Ilog Pasig kailangan masipag na talagang maghanap, palipat-lipat pa para mahanap mo sila. Kasi meron dito mga tayo yung tawag nila ay bultuhan ba? Bultuhan na grupo. Pag natsamba niya yung mga tayo pagka namiwas kayo dito, alam na. Kailangan marami kang pamiwas ganun doon. Diba yung mga adventures natin mga tayo sa may Makati Park sa likod. Napakarami, sus. So
ngayon. Siguro the other next week or babalikan natin mga to yung spot na yun. Bakit kaya ang buhay ng tao mayroong only strike, mayroong wala? Kamusta mga kachoy? Ano nangyayari sa atin? Ha? Kopi ko. Nakko. Oh, shoutout nga pala sa team Kopi ko ng Talim Island. Diyon. Yun, baka naman. Fish on Kopi ko. Ayan mga kasi, fish on si Master Prince of Barlan. Yun. Matumal mga kasi. Lilipat kami mga kasi doon. Kanduli pa rin nakuha niya. Doon kayo mga kasi sa may sa may Acacia talaga. Punta natin yung mga pinaka-the best na mga fishing spot dito. So dito mga tay, update tayo. Itong spot na ito mga tay, Guadalupe Bridge, malapit. So wala. Ayun mga tay, pangalawang spot sa may Acacia mga tay, kung saan nakadalawang tayo, dalawang tilapia nung naghintay tayo kay Kachoy dyan. Kabiwas TV, yan. Andun si Bata TV Vlog, yun. Pangalawang spot. Yun. What's up mga kachoy? O yun. Yan, sit up na tayo. Dalawa na pamiwas natin kasi maluwang naman tong spot. Yun. Woohoo! Ay! Ang laki pa naman. Ano ba yun? Ano mga kayo? Nakawala. Sayang. Yo, pang-highlight na lang natin yun mga choy. Talim Island Beach, shoutout Kachoy. Kabusing RRC, shoutout Kachoy. Wild Tracker Case A Vlog, shoutout Kachoy. Yun, nakadali. Oh, nakadali, Kabiwas. Live fish. Wow. Joy, pangatlo. Pangatlo na. Gusto dyan kay Idol yan ng knife fish. Oo. Naunti-unti ah. Nakahuli ako dyan. Sa akin, nakawala mga to. Mga kasi, ang dami ng anglers dun sa pinanggalingan natin yung mga nakaraang buwan mga to. Buhayang bato mga to sa may kabila. Trupang Biwas TV, shoutout So doon Kachoy. sana kami pupunta mati sa may buhayang bato, kaso gusto naman kasi ng tropa, may iba naman daw yung spot. Kaya dito Kaorago tayo Mix sa may Vlog, Acacia. shoutout Kachoy. Ayan, dyan si Prince Pabarlan mga to. Wala kuya, wala. Wala talaga. Ito yung huli natin mga to. Ay, huli nila. Binigay sa atin yung kanduli ni Kuya Prince Pabarlan. Dalawa oh. Ito yung huli ni Kabiwas TV tsaka ni Kabayan Bata TV Vlog. Yun, dalawang tilapia tsaka isang night fish. Yun. Wow. Sayang yung kumati, yung isa ko. Malapad sana yun. Dalawa na nga pamiwas natin mga oh. Waiting yung isa dito sa gilid. Yung isa pang trabaho. Kasi medyo maganda-gandang ikas. Jason Biharin, shoutout Kachoy. Wala pa rin. Nagtatanong siya kung Ano? susunod tayo niyo. Halos lahat ata. Umalis na rin nga. O, doon na naman. Nag-cellphone na lang tayo sa kaya mo. Ah? Nag-resto mo doon. Oo nga. Book na dito. O, doon tayo. Doon tayo. Doon sa may resto mo. Sa may ilalim. Yung mga tuyo doon yan. Sa pisto na yung mga tuyo. Sa may wayang bato sa kabila. Di rin sila nakakuha. Ba't kaya ganun? Jojo Mix Vlog, shoutout Kachoy. Yung mga tuyo. Lilipat. Ayan mga tuyo. Dito na kami sa spot mga tuyo. Nasa ilalim kami ng mga tuyo. Kalayaan Bridge. Siguro ito na yung pang final spot mga tuyo. Balit sa kabila na yan mga tuyo. Diyan ako nagmamingwit ng Diyan tayo nakarami mga tuyo. Banda dyan. So dito lang tayo. Dami namin. Napaikutan namin dito. Napaka-imposible hindi kami dito makakuha mga tuyo. Andun si Sir Prince Pabarlan mga tuyo sa dulo. I-upload na lang natin ito mga tuyo ha. Sayang naman yung natin. Yung banding natin kay Bata TV i-upload na lang natin ito mga tuyo. Makaka-copyright pa tayo mga tuyo. Wala na ang huli, makaka-copyright pa. Mukhang lalakas na ulan mga tuyo.
Grabe, dalawa na nga pamiwas na. Tigdadalawa na nga kayo. Wala na kasi kumakas. John X Vlog, shoutout ka Choy. Iba kasi yung ano mga yung tubig, parang sobrang lumamig. A few moments later. Tingnan mo na yung laki noy. Ay, wala tayong panalok. Ay, ang laki, laki. Yun! Just, thank you Lord! Thank you Lord! Ang laki! Ang laki! Oh, grabe! Ala, ang laki! Subo. Di wala bang ngipin yan? Hindi ako ganyan ito pag ito hawak. Grabe, ang laki mga katoy. Oh. Ayan, safe na mga katoy. Wala na. Safe na, nilagay na namin sa ano, fish keeper. Yung kamay mo, andyan yung taga. Ay, yung kamay mo, ayan. Oo, natanggal na. Tanggal na? Oo, okay na. ito no. Oh. Swerte ka. Ay, natanggal na nga yung Sa loob. Buti na lang ano. Ay, Buti nasa loob na. Okay na. Naiwan sa bunganga. Grabe, ay, ang laki. Oo, ang laki. Grabe nga pa, oh. Tampa pa. Paano biglang nilubog? Daan-daan na lang. Nakakita ko rin eh. Ay, sus, Ginoo. Uy. Oh, yung payang mo, lumansa. Yung payang na ito, lumansa. So, yun, update na lang ulit. Hala, sorry. Thank you, nakadali rin sa kabayan. Yay! May pang-upload na sila, pati rin ako. Ay, grabe ang laki. Sus, Ginoo. Hindi, kahit ako rin kung gano'n na, manginig na ako. Hanggang ako nga nakakita nga lang, nangangatog pa tong ano ko eh. Tuhod ko eh. Kala ko dyan, ilang araw niya eh. Hindi nakita ko, hindi janitor yung takbuhan na yun. Meron palang ganyan. Oo, meron dito. Sila lang ata mga ito kilala ng isda rito. Hindi tayo nakakaisawang kasi. Masisiro ata ang inyong vlogger. Ay, Diyos ko, Rodriguez, Pinoy. Mga katoy, nagkikibitan na mga tayo. Si tatay nakadali, oh. Yay! Ayos. The best talaga tong spot na to. Dito mga katoy, oh. Yan, tayo, dito lang tayo. Hindi pa tayo nakakaisa. Balbon! Holy ka, Balbon! Kuya, galing yan. Masarap yan, kuya. Iangat po, kuya. Oo. Oo, kuya. Night fish. Oh. Ang sarap yan, isisig. Laki. Kaya may angat, kuya? Dito, kuya. Yan. Serte, jackpot si kuya. Sige, kuya, akin yan. Ni tatay, meron na naman, oh. Yee! Swerte! Oh, meron din. Meron lubog. Bira. Oop! Oy! Wala. Patay, sayang. Mas matinding ulan to mga toy, oh. Mukhang masisiro ko mga toy. Magsa-shoutout na lang siguro ko mga toy. Pag i-upload ko na lang to. Mga toy, oh. Buti pa sila, nakadali ng ano si Abiwas TV, nakahuli. Si Bata TV Vlog. Si Nonoy, nakadali rin. Laki ng ito kanina. Yung video natin mga toy, i-share natin kay ikabayan kung gusto niyang gamitin. So, ibigay natin yun para gumanda lalo yung kuha ng video niya. Hindi niya rin nakuhanan yung tayo kahit paano medyo nakuha natin sa tubig niya. Para iwas basher na lang. O yan mga toy. Siguro bahala na kung makalawit pa mamaya natin, mukhang ulan ng lakas. Panas tayo. Ito ang huli nila mga katoy. Giant na hito, Ito talaga sarap. Night fish. Mga katoy, oh, ito yung dangkal ko, ito yung kamay ko mga katoy. Oh, kung gaano kalaki yan mga katoy. Oh, jackpot. Ito pa, Night fish, dalawang dalawang tilapia. Wala isa. Ito mga katoy, sabi ni kabayan, bibigyan na lang daw sa akin itong night fish. At pagsisig natin. Yun. Ayos. Laki na, no? So yun mga katoy, hindi tayo pinalad. Pasensya naman nyo na mga katoy, hindi pa bumabalik yung anting-anting ko. Kaya mga katoy, grabe ulan. Bali, susunod na araw pa mga katoy, laban pa ulit. Yun mga katoy, ligpit mo lang sila. Yun mga katoy, uwi na. Yan na, mukulan. Yan, si Kachoy Huawei, yun.
O yun mga katoy, binigyan ako ng ng ayuda nila. Kahit zero, binigyan nila ako. Yun, maraming salamat sa inyo mga kaibigan at mga kakatoy. Yun. Thank you, bye-bye. Salamat nga pala kay Kachoy Joseph mga katoy, binigay sa atin yung night fish niya na nahuli. Maraming salamat kaya. Thank you.